A few moments later. Hello po. Hello. Hi, Ryan. But I have a surprise for you. Mabulangan nyo! Kahiin nyo! May surprise ako sa'yo. May gina ako sa'yo. Diba it's your birthday today? Happy birthday. Diba? Birthday mo. Hindi ka. Dito ka lang papa niya ha. Dito ka lang papa niya ha. Magpupuntahan tayo. Sama si Papa. Nakakali ka rito. Kasama si Papa. Makikita mo yung car? Makikita mo yung car, baby Zion? Ha? Look, sasakay ka tayo doon? Sasakay tayo doon? Tignan natin yung car. Parang may naamoy ako hindi maganda. Tignan natin yung car. Diba? Tignan mo yung nasa car. Ano yan? Samahan nyo na lang po. Samahan nyo. Gift ni Mama. Nahiya. We're just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Go! Yay! Palakpakan natin si Zion. So, ayan, bago natin ibigay ang message ni Mami kay Zion, Daddy, ikaw muna. Anong message mo kay Zion? Happy birthday to you. Lalaki kang mabait na bata. Opo. Takot sa Diyos. Mana? Make me happy when skies are gray. Ayun, happy birthday ah. Pagkaon ka na. Paglaki mo, wag kang makaliit. Kasi, Eh. Please don't take Happy birthday ako. Sana po paglaki mo ako, makapagtapos ka po Opo. magpapakabait ka po ako. Palagi ka ako ng ama anak.
I held you in my Happy birthday arms. po. Yun. Now that you're Ayan na. here, my dreams are waking. And I will keep you from all harm. Happy birthday, kuya. Sana lumaki ka ng mabait, magana. Hindi ka Happy birthday. Yun. Papapicture lang daw siya eh. Kiss mo, kiss. Anak, ikaw din, anak. Yun. Sige na, sabihin mo. Happy birthday. Happy na kayo. Ako. Kiss, kiss, kiss mo si Ading. Yun. Happy birthday, Alex Ian. Yun. Ang cute-cute niya. So, ayan, ibibigay ko naman ang message ni Ryan kay Mama. Ay, Ate. galing kay Mami. Maligayang kaarawan, Zion ko. Grabe, napakabilis ng panahon. 3 years old ka na. Ilang buwan na lang, mag-aaral ka na din. Di pa ready si Mama. Mahal na mahal ka namin, anak. Lagi mong tatandaan na nandito lang kami lagi lahat para sa'yo. Di magsasawa si Mama at Papa magsabi ng I love you sa'yo. Lagi kong ipagdarasal ang kaligtasan, kalusugan at kabutihan mo. Habang buhay ako magpapasalamat kay Papa God kasi binigay ka niya sa amin. God bless you, anak. I love you ng labis-labis. Love you, Sayin ko, and happy blessed birthday sa'yo, anak. Yung kiss ni Mama pag-uwi na lang. Yun. Yun. So, palakpakan naman natin si Sayon. Bakbakan natin. Ayan. So, Sayon, etong pa-surprise na to, ay pa-surprise si Mama. So, ayan. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo lagi sa aming mga ina-upload na videos. So, God bless everyone!